Oh, slow living can be life-giving, although we might disagree. If most our lives are lived in black and white, it makes the gray so hard to see. The same old people, the same old steeples on every corner for half a mile, but nothing changes, it ain't it straight. That slow living can be life-giving, although we might disagree. If most our lives are lived in black and white, it makes the gray so hard to see. Living in a dry state where we all say grace, buying liquor on a Sunday across the county line, where the raindrops rolling off the rooftops, making the clouds stop for just a little while. Oh, slow living can be life-giving, although we might disagree. If most our lives are lived in black and white, it makes the gray so hard to see. Sitting on the porch steps in the town where we met, after the sun sets on a Friday night. Southern fireflies lighting up the night sky. Lucky to reach. Inaabot na tayo ng gabi sa pamimingwit, mga kamigo. Wala naman tayo nahuli. Buti na lang meron akong baong hipon saka suso o kohol. Yan ang ulamin natin. Job natin ngayon 2 days. Kaya yun, hindi nakasama si Mrs. kasi may extra siya. So yan ang ulam natin, kohol saka hipon. Ginisa ko sa sibuyas, kamatis saka luya. Tapos mayroon din akong baon na rice integral. Tapos may dala akong red wine, red wine. Tapos bukas gigising tayo ng maga-maga, magpipishing ulit tayo bago tayo bumalik sa Barcelona. Pipishing tayo, samahan na rin natin ng paliligo sa beach. Maganda yung beach dito eh. So bumiyahe ako magmula Barcelona hanggang dito sa Bigur, mga 1 oras at kalahati. Lapit lang, ang ganda ng beach. So bukas pagising natin ng maga, pakikita ko sa inyo yung talagang beach. Kasi yung kanina, yung nagfishing ako, sakwal lang yan, mga batuhan. Kaya wala naman tayo nahuli. Yan, konti na lang, maluluto na.
halos maubos ko tong tong kalahating kilong kuhol. Saka yung 3 gambas na o 3 hipo na malalaki. Kung napapansin nyo mga kamigo, may mga bata nagsasalita. Kasi nandito ako sa loob ng campingan. Naghahanap ako ng mapupwestuhan kanina kahit saan sana dyan sa tabi ng dagat. Kaya lang puno. Ang daming nagkakamping yung mga camper van. Kaya wala akong mapwestuhan. Kaya naisipan ko na lang pumasok dito. Ayan o. Ayan yung mga bata. Ayan. Tapos ayan. Ayan paligid. Ang dami nagkakamping dito. Karamihan mga karabana. Tapos yung iba naman mga kotse. Tapos may hila-hila silang karabana din na yung lang hinihila lang. Kamukha nito yung nasa harapan ko na to. Ito. Yan. Hinihila lang yan. Hindi yan yung karabana na may nasasakyan siya. Ang dami ko nakain, halos maubos ko yung kalahating kilong kuhol. Tapos may isang gambas pa. Umiinom kasi ako ng red wine. Yan o. Pangalawang baso red wine ko na to. Tamang tama to bukas. Gising tayo ng maaga. Timpla tayo ng kape. Tapos breakfast tayo. Tapos pagpapatuloy natin yung pagpipishing doon. Libang tayo ng konti. Tapos saka maliligo tayo rin sa beach. Good morning, good morning. Ganda ng beach oh, linaw ng tubig.
Gusto ko sana dun maligo. Kaya lang nakahubo lahat ng halos sa naliligo. Ayun o, mga nakahubot-hubad. Ang ganda sana ng view. Ayun o, mukhang hindi lang maganda yung view. Ang ganda ng playa. Maliit lang siya. Maliit na buhangin lang. Kaya lang halos lahat ng naliligo nakahubot-hubad. Kaya lilipat na lang ako. Pupunta na lang tayo dun sa kabila. Ganito rito mga kaamigo. Yung mga kala, ibig sabihin ng kala, yun yung beach na makikitid lang, makikipot. Tapos puro mga batuhan. Karamihan ng mga nagbi-beach doon, mga nakahubot-hubad. Ganda sana ron eh. Doon tayo sana mag-snorkel dahil may mga bato-bato ng konti sa ilalim. Kaya lang, nakahubot-hubad nga lahat ng naliligo. So lilipat na lang tayo rito. Yan, lipat na lang tayo dyan. Dyan na lang tayo maliligo. Maaga pa naman eh. Mag-aalas 9 pa lang ng umaga. Tama-tama. Ligo tayo kahit na 1 oras lang. Balik na tayo ng Barcelona mga kamigo. Dito ako nagpalipas ng gabi sa campingan kasi nga walang mapwestuhan dun sa labas. Okay sana ron libre. Pwede naman tayo dun mag-camping kasi preparado naman yan si Opel no. Pwede tayo magluto, dyan na tayo matulog. Kaya nga lang walang sitio. So dito tayo nag-camping yan. Ang laki nito. Sakang ganda. Ganto rito pagka magsa-summer na, yung mga campingan na ganito talagang asimpuno. Halos iba-ibang bansa. Kamukha to galing sa Denmark, yung isa naman galing sa UK, yung iba naman galing ng France. Ito yung plaka nya Denmark, yun naman yung plaka nya galing ng UK. Tapos yung mga nadaanan ko naman doon galing nga sa France. Iba-iba ng lugar. So yan, ang laki saka ang ganda. Kompleto. May swimming pool, tapos may washing machine, may labahan, may dryer ng mga damit, tapos may mga hugasan ng plato. Maganda yun nga, may swimming pool. Ang laki. Kaya lang syempre pag dito ka may bayad, pero ang ganda. So yan mga kamigo, balik na tayo ng Barcelona. 1 hour and a half lang naman ang biyahe. Tapos nga pala, pagpapasok ka, kasi alas 10 ng gabi, hindi na pwedeng lumabas tong sasakyan. Hindi ka na pwedeng pumasok sa lumabas. Ngayon kung lalabas ka, hindi mo dala yung sasakyan, meron ka nito. Ito, ayan yan. Ididikit mo lang yan dun sa gate, bubukas na yan. Tapos sa umaga naman may oras. Sa umaga naman alas 8 ng umaga, doon ka lang pwedeng lumabas ng may sasakyan. Tapos nga pala yung swimming pool hanggang alas 10 lang yata ng gabi o alas 9, mga ganon, sarado na rin. So maganda, daming nagka-camping. Kung mga summer na, what if pag pagka August, grabe to. Siguradong kung hindi ka magpapareserba rito, wala kang malulugaran.